Mga nabiktima ng paputok sa Region 1 umabot na sa 31. Para sa karagdagang detalye, may live report ng aming partner na si John Punsoy. Partner! Alam mo partner, kahapon at ngayon nga yung itinuturing na critical hours na mga kawani ng pagamutan dahil inaasahan pa raw nila na dadagsa ang mga posibleng biktima ng naputukan sa iba't ibang probinsya nga sa Region 1. Kaya naman hanggang ngayon ay nananatili pa rin sa Code Red ang mga pagamutan. Mula December 21, 2018 hanggang kaninang alas 8 ng umaga, umabot na sa 31 ang biktima ng paputok na naitala ng DOH Center for Health Development 1. Edad 3 hanggang 10 taong gulang ang pinakamaraming biktima ng paputok. Ang paputok na quitis ang paunahing nakadisgrasya sa mga biktima. Ang Ilocos Training and Regional Medical Center sa San Fernando City, La Union, nakamonitor sa kaso ng firecracker-related injury. Hanggang sa January 5, ang Oplan iwas paputok ng health authorities. Kaya naman itong treatment area ng Ilocos Training and Regional Medical Center nananatili pa rin at bukas sa mga posibleng biktima ng paputok. Nakahanda pa rin itong kanilang mga equipment, mga gamot at iba pang supply para sa paunang lunas ng mga pasyente. 3 ang naitalang biktima ng paputok na dinala sa ospital. Isang 7 taong gulang na bata ang naka-admit sa pagamutan. Nilaro po yung hindi pumutok na Goodbye Philippines. Tapos nung paglalaro bigla siyang nag-spark, tapos hindi naman actually sumabog pero parang nag-fountain siya. So ang natamaan po yung sa part ng mukha at saka sa mga chest area. Pinakamarami sa mga dinala sa ospital ay mga active victim. Pag sinabi po nating active case po, sila po yung actual na humawak po ng paputok o sila po yung talagang gumamit ng paputok. Pag sinabi po nating passive, sila naman po yung mga kaso na naputukan or kaya'y pumutok tapos nasa tabi lang po siya. Sa kabila ng insidente ng mga biktima ng paputok, nananatili pa rin umanong matiwasay ang pagsalubong ng bagong taon ayon sa Police Regional Office 1. Ang buong Region 1 ay generally peaceful sa pagsalubong natin sa bagong taon mula nung nagsimula ang ating simbang gabi noong December 16. Hindi pa ibinababa ng pulisya ang kanilang full alert status sa pagbabantay ng seguridad sa Region 1. Kasama si cameraman Jing Dakanay, ako si Joan Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan. Partner, linawin lang natin na itong 31 kaso nga na inireport natin ay initial report lamang ngayon ng DOH Regional Office 1 at posibleng madagdagan hanggang sa pagtatapos nga ng Oplan iwas paputok sa January 5. So yung result daw o total nga ng mga nabiktima ng paputok ay malalaman lamang pagkatapos nga ng January 5. Nandito tayo ngayon sa Pangasinan Provincial Hospital at makikita natin na hanggang ngayon ay abala pa rin ang mga nurse, maging ang mga nakaduting doctor nga dito. Sa pinakahuling talangan ng PPH ay nasa 11 cases na itong kanilang naitala ng mga firecracker-related injury at meron daw isang bata rito, edad 6 na taong gulang, na naka-admit nga dahil ang ginawa daw niya, pinulot niya itong isang inakala niyang paputok na hindi na pasabog. Ang akala niya kasi ay hindi na raw sasabog itong nasabing paputok nga, kaya ang ginawa ng bata ay pinulot. 6 na taong gulang ito at wala naman siyang kamalay-malay na itong paputok nga ito ay sasabog. Ngayon kukumustahin natin itong treatment area nga dito sa Pangasinan Provincial Hospital. Gaya nga sa ITRMC San Fernando City, La Union, naka-ready pa rin itong mga bed ng mga posibleng biktima ng paputok na posibleng dalhin dito sa PPH, maging itong kanilang mga equipment at supply nga sa posibleng biktima ng firecracker-related injury. Ganun pa man, sa tala naman ng Regional Office 1 ng DOH ay ang pinakabata raw talaga na naputukan ay nasa edad 3 at ang pinakamatanda naman ay 75 years old. Ang pinangangambahan ng mga health authorities ngayon ay itong pagdami ng mga batang posibleng masabugan o matanggalan ng mga daliri dahil namulot nga sila ng mga akala nila ay hindi sasabog na ng mga paputok. Kaya naman paalala ng health authorities na rin sa mga magulang, lalo't sila naman yung nakakaalam, dapat paalalahanin daw itong mga bata na as much as possible ay huwag nang pumulot ng mga paputok, lalo't ito nga ay sometimes yung ibang mga bata kasi ay hindi rin nila kasi sila aware sa mga klase ng paputok na posibleng nandun sa kalsada tapos bigla nilang pinulot.